Yo, what's up mga GG? Today, gagawa na naman ako ng another Bmx setup today. Setup, no? Sorry kung magulo yung buhok ko. Kasi kakagising ko lang. No? So, last time, gumawa ako ng Bmx setup na naka one piece cranks ako. So, medyo naano ko kaya aanay na natin ngayon, no? So, BMX setup for 2019, no? Ngayong year. So, magkakaroon din naman ako next year, no? Huwag kayong mag-alala. And hindi ko lang sure kung pag nagawa ko na next year yun, may tas again, setup. I'm not sure, I'm not sure. So, ayun, ano ba? May mga nabago din sa bike ko, no? Like, hindi, mamaya ka na lang kung ano yung mga nabago. So, ayun na nga. So, ito na yung BMX setup ko ngayon, no? May mga nabago na rin parts like 3-piece cranks, fork, no? Tsaka ano ko ba? Yun lang ata? Ayun, hub sa harapan. So, chrome pa rin. Hindi, first of all, no? Sa unang part, we have the Easter Rani 8.25 rice and 28 or 27.5 wide, I don't know. Pero ang alam ko 28 eh. The next we have the Enemy red grips with swirl block, no? Tapos meron akong stem na Zoom front load stem Zoom. Then I have the Ragusa component oversized headset, no? Seal bearing, the usual. Ganun naman talaga pagka Ragusa. Tapos Mongoose Sport, galing siya sa L40, no? L40 BMX, I don't know what year. Pero siya yung kulay na kasi yung parang, ano to? Parang army gray. Ewan ko lang, army gray ba yan? Dirty gray, I don't know. Ayan. Basta ano siya, parang may gray na pagka-green. No? Parang mix. Ayan. The next we have the frame. No? I'm still using Miracle Edit frame, no? 21 top tube. Tapos 13.5 CS. No? Hindi ko na sure kung 13.5 or 13. No? Kasi hindi ko pa siya nasusukat, but sinek ko sa online, nasa 13 siya. Nakalimutan ko lang kung may 0.5 pa siya. The next we have the seat, no? I'm using Mongoose seat, standard, rail type. Yun pa rin, kung katulad dati nakabanda ng seat, no? Then seat post, nagpalit na ako, chrome na to, and I don't know what is the brand of the seat post. The next we have the seat clamp, no? Seat clamp, di ko rin alam brand talaga, pero parang stolen ata yung brand niya. So next we have the cranks. So ang cranks kong gamit ngayon is 3-piece Mongoose chromoly cranks from L40 din. Then plate or chain ring, I don't know, di ko pa confirm kung anong brand niya. But parang nakita ko dati, stolen. Hindi ko na sure kung anong brand niya. Tapos, ang tip niya pala is 25, no? So, medyo gumaang yung pagpapadyak ko rito sa bike. Then next we have the pedal, enemy pedal, black, no? Ayan. Actually, maganda yung enemy pedal, basta may kapit na pins, no? Halang, pagka nag-crank flip kayo, madadalihitan nyo katulad nangyari sa akin kahapon. Tinry ko yung crank flip na hindi na ako na magawa. So nga pala guys, meron akong ginagawang BMX edit na naman, no? Eh, hindi ko pa masasabi yung title kasi hindi pa ako sure sa title kung ano. Pero ang temporary title ko lang is Skulls, no? Then, nga pala guys, salamat sa 112 subscribers, no? So, malapit. Medyo
siguro I think 10% pa lang tayo papuntang 1,000 or sa monetization tawag dito. Ganun. Oo, pero kaya naman natin yun guys sa 1,000 subscribers. And nasa na ba ako? The next we have the BB set. I'm using AMBB or American BB set. Mongoose siya, from Mongoose L40 din. No? Sealed. Tapos yung bearings niya, NSK yata. Oo, NSK. Kaka-repack ko lang kasi kanina. Then, ano po ba? Next, we have the chain. Ganun pa rin. YBN chain. No? For 25 by 9 bearing. No? Tapos, next we're moving on sa rear set. Ang specs ng rear set ko nga pala guys is sa tire, V-rubber 2.25, no? Tapos sa loob nito yung tubes is impact, no? 2.1 tama ba? 2.175 tama, 2.175 hanggang 2.3 tama ba? 2.35 ba yun? Tama lang. Ayun, di pala 2.175. Ayun, tama pala, 175 na. Nahilito ako eh. Sorry. Okay, next we're moving on sa ring. Yung ring ko ngayon is aggressor double wall pa rin. Pero di pa rin ako nagpapalit kasi di pa naman nabibing ko. And na-align ko na to. Then we're moving on sa hub. Spokes muna tayo. Sa spokes ko is scrap bikes, no? Scrap bikes. Ayun, scrap bikes spokes. Or yung Philippine local brand ng Bmx parts. Tama, local lang ata. Then, so yun, scrap bikes. Then, we have the El Matador hub. Seal bearing, syempre. 90, no? Ayan, El Matador. Ano pa ba ako lang? Ayan. So, next we have the pegs. Ayan, ito. Ayan, yung pegs na yan. Scrap bikes din. Ayan, confirm ko na nga pala guys yung pegs. Scrap bikes may nakita na ako sa internet. No? Then, next we're moving on sa front set. No? Sa front set, meron akong tire na V-rubber din. Kasi naman yung last video, yung tire review, unboxing and review para sa impact tubes, no? Impact tubes din, no? Front tsaka rear kasi yung yung tire tsaka yung tubes, bali magkapareho. Then next, yung rim niya is piranha, no? So magkaiba lang ang rim at tsaka rim at spokes tsaka hub. Hindi. Tama lang naman sa hub siguro. Pero yung sa spokes, magkaiba. Yung spokes ko dito sa harapan, hindi ko alam kung anong brand eh. Anong brand siya? Galing kasi sa Ozzy ko dati. Yung ginagamit ko pa yung standard, no? Then, next we have the hub. A generic hub siya, no? Bale, ball bearing pa rin. At saka, pero bago na siya, tsaka mukha siyang female axle, no? And solid siya, guys. Lalo pag sa ledge. Yun, ginagamit ko siya sa ledge. Nga lang, ang dito baka pumutok. Pero mukhang di naman. Kasi yung fork din naman mukhang matibay. Hindi katulad dati nung fork kagamit ng haro ba yun? Nag-bend yung drop out. High tensile ata yun, pero di matibay na high tensile. So ano pa ba? Yung pegs ko nga pala sa harapan, scrap bikes din. And ito ko nakakalimutan. Wala na siguro. Ayun, sa bar ends nga pala guys is fiction grips, no? Nakalimutan ko. Fiction grips siya. Bale, ginamit ko na lang ko. Kasi ang alam ko mas matibay ko. Tsaka mas solid.
Yung enemy button kasi parang ano eh. Ano yan? Ginamit ko na siya tapos nung Vans nasira. Nung Vans Bmx Day kasi umattend ako din. Yung Vans Bmx Day. So ano po po? Yun lang. No? Wala nang kulang. Siguro. Hub na lang talaga papalitan ko. Saka chain siguro. Baka mag-half din ko. Ayun. So yun guys. No? Smooth yung crank. Hindi na siya baliko. Ayan. Nakita nyo kasi sa ibis na. And medyo naninibago ako dito kasi 175 yung haba niya. Ewan ko na doon sa 1 piece ko parang 165 o 160. Hindi ko na sure. So ayun lang guys. Thanks. No? So nga pala ulit, salamat sa mga nag-subscribe. Na 125 subscribers na tayo. So, ayun lang. Thanks for watching. Please leave a like, no? Like nyo siya, yung Bmx setup, no? So, comment down below kung ano masasabi nyo sa Bmx setup ko ngayon 2019. No? Kung solid ba siya or may kailangan talaga ako palitan. Except sa frame, no? Kasi ito talaga papalitan ko. Dahil nakakabaan na, tsaka nabibigatan ako. Mabigat kasi. Mga siguro 25. Hindi ko lang sure. Pero parang nasa 14 kilograms siya. Or 13. I don't know. No? So, ayun lang. No? Thanks for watching ulit. If you enjoyed, please subscribe and leave a like. So, see you guys next time. Next edit pala, no? Bmx edit sa yung Borari na skulls. So, yun. So, see you guys next time. Peace.